Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Uh, today's video, uh, ituturo ko po sa inyo yung mga sekreto kung paano magpili ng manok na ating pupusahan ng malaki. So dapat ito ay titingnan natin sa oras ng laban or sa ruweda. So uh, tingnan natin po unang-una yung height. Kasi malaki po yung advantage ng manok na matangkad. Pangalawa, yung tayo kung matikas tapos yung mga siko nila sa paa is uh, malaki po yung aguat, hindi po um uh, yung siko kasi yung po ang uh, good cutter na manok madiin. So, pangatlo po, litin lang natin yung kulay. Na suerte yan po, ah uh, yung sinasabi po ng karamihan is yung kontrapilo. Bibigyan ko po kayo ng example. Yung talisay versus bulik. So, sa ganyan pong sitwasyon na labanan, yamado po ang talisay. Kasi karamihan po, through my experience, sa pagpupusta or panunood, uh, talo po ang bulik. Palagi pong panalo ang talisay or gray. Yan po. So, yan po yung pangatlo, yung kulay. Punta tayo sa pangapat. Uh, yung pangapat po, dapat alam natin yung kilos ng manok na Uh, maganda yung pagkakondisyon or yung uh, hindi po siya nag-off. Yan po. Alam po dapat natin yung gising na manok or tulog. Uh, pang lima po or yung last, kailangan po natin malaman kung sino po yung may-ari ng manok or ng entry line. Entry. Yan po. So, alimbawa, bibigyan ko po kayo ng example. Uh, <clears throat> Bibuy Enriquez, si to Alberto, Patrick Antonio versus uh, unknown or mga baguhan. So, yan po ang great example po niyan. Uh, Siyempre, pupusta tayo dun sa mga dati na po nag-champion. Kasi bihira po ang manok na talo sa kanila. Dahil po sa kanilang ano, uh, malaki po yung kapital, siyempre, ibig sabihin niyan, mapera po yan, kaya nilang bumili ng mga imported na lines, kaya nilang i-maintain yung ano nila, yung linyada, tapos marami po silang uh, trainer, magagaling, So maganda rin po yung facilities nila. Alam po natin yan. Uh, yan po ang mga sekreto sa pagpili ng manok na ating pupustahan. Uulitin ko po yung height advantage. Yung tayo, dapat po yung siko malalaki yung agwat. Hindi po yung magkakatabi ang siko. Kasi yun po ang good cutters. Ang good cutters po is yung mahahaba po yung aguat ng siko. Hindi po magkakadikit. So, yung pangatlo po, yung kulay or sinasabi nilang kontrapilo. Dapat alam natin yung buenas at malas na kulay pag naglaban. Yung pangapat po is yung kilos. Dapat natin kalatisin kung sino po yung gising at yung sa tulog. Um, yung last po is kung sino po yung may-ari ng manok or yung may entry name. Yan po. So yan po yung mga dahilan kung bakit po yamado palagi yung panalo natin sa oras ng labanan. Like po sa trabesiya, sa derby, or kahit po sa online sabong. So yan po ang dapat nating titingnan bago tayo pumusta ng malaki sa labanan. So, yan po. Sana po nakatulong po ako sa inyo um, sa tamang pagpusta or pagpili ng manok na po ating pupustahan. So, good luck and salamat po. And please don't forget to subscribe to my YouTube channel.